Niyaya mga spin, hindi nga lang hindi ng tao. Bang hindi o hindi kasi ang ganang mapayapa in patingamon. May hindi kong hari ang nini. Unan mo ay nagagana yung kong kabaldugan. Nipik sa diya yung ini. Nung ipo yan, ilingke kong kaisipan. Nung mamatyawan kayo mulong na imbulan. Ninisig balayan. Nung makanalo yung agarap imbulan at kamulanan man tingke kong hapon. Kinakabuding mamatyawan kayo. Kinakabud. Ing larawan nyo nung nanging kimunda, tingke kong kapatad, tingkay ang pamangisa. Nunya mantabe kong busal ting obra uling malulut ne ingke kong panahon. Maging man ingke kayong edad, ingas ke ingke kong panikakatawan, iyubahin mo ng kakapilan ko mapugod. Hanya samantala ng mga tao, si karanda rin ito yung ito. Impersana ito ang katawan ayan. Ang may dapat kong mayag kayo ito ang katawan. Mga yapat nga mga nilalaw ang ito. Nito lang paralan imalwaras yung pananggap kayo kitong tungkulan bang para kong usan kayo o pananggap. Inetong kapasalamat kayo, inetong niyang mga lalakagawin. Kami mangyutan, pasadya kong gano'n. Hindi ko pag-ipang ay ibigay na yung rekwento at nilibig at kayo kitong sadya ka ang kanyang malalim. At diba, sadya ka kasi ito, ang kalabang kerasi. Diyan pawaswas mo. Tinuwala at tinunanin sa mga. Ano ating sinuwala? Saksya iniya ibang misterios ng iba. Mabalad na tingke kayong puso ang mga kaisipan ng manatiling kalinisan. Manatiling nakakapan. Yan ang maling susiyo makaigil. King pangyulong na tingke kong pamalakwa. Ganaan nyo nung na ganap yung ayasang tingke kong kapatiran. Tingke kong iglesia. Para kong tumambol. Ulit-ulitan ko imangan kayo. Abiyatan kayo. Tumambol kayong bunda. Alwadi kayo inlalakot kayong bunda. Salamat.
kay ba't naging pahinumanilang ay natsula ng anisipyo. Di malinis yung puso, kaisipan, ilang kemang maging susi, pang may meron magawa yung Pangulo. Magawa yung meron ng misteryos mapalagya, ikatanggap at kikilala mo bina. Yung misteryos ay malawak. Kamay tumibeya, yung barang meron, yung kaya sa pamamalaan. Dapat mas kong mapalat, ikong meding tapat, inusan. Hanggang ngayon ang saksi, yung misteryos ay malawak. Babalat kayo ng pinag-ibig. Asa minabalat ko na yung mo? Nakapagpili ka. Ngunit ang sabihan, sapat na ikinobrahan ng tao. Sapat yan kapag sadyan ng inuman. Sumagit naman, yung kaisipan ng tao, parima ilang yung pinag-ibig. Tepo patanggap. Nepasya sa pulang at pagkilala na mapara dia yung taong tatanggap din na king misterios ng bayaran. Mapara dia yung taong kakawag ganap kinatsang tungkulan. Ang may git ng naman ang ting kayong king. King niya yung misterios niya ting kayong ang magora at pangkas. Tingkuli ng gano'n. May siyang malwa. Tingkuli ng